Ilan bang life ang nawala? 6,000. Nagbigay ng warning yung ating mga responding police officer. 15 years old, alam na po niyang matakot sa Panginoon. But despite don sa warning na binigay, ay nagpaputok siya ng baril. Tatlong baril, may shabu, may lahat na po ipinaratang nila. Yung nangyaring incident, Mr. Chair, ay uh, hindi, po hindi po yun plano. Kung you, have that in mind, yung preservation ng life, hindi ganon karami yung mamamatay. Well, um, siguro observation lang, Mr. Chair. Kasi ngumingiti-ngiti si lawyer kanina nung sinasabi nating tinatanong ni Kong Akop about yung ano pa yung pwede nating remedy. So Mr. Chair, na, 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 babaga na, nababagabag lang ako no, sa ganong attitude na sinabi kasi ni, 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 ni Atty. Conti na iakit natin sa, ito sa ano international. Parang tatawa-tawa lang yung lawyer. Pero Mr. Chair, ano no, ewan ko lang kung ano yung purpose ng pagtawa ng lawyer o pagniti ng lawyer, pero ito po, batang namatay. No, hindi po ito, well, paghayop nga Mr. Chair, meron tayong batas eh. Hayop, pusad, uh, kulang na lang siguro, lamok na mapatay ay dapat na ano no, magkaroon tayo ng justice. Kaya lang hindi hindi ito hayo ang uh, hindi living ano to eh, tao ito Mr. Chair. Yung pinag-uusapan natin seryoso tayo Mr. Chair no. Matanong ko nga yung lawyer ng dalawang officer, Mr. Chair. So are you a member of the PNP? Yes, Your Honor. Okay, so seryoso itong usapin na to, no? Hindi ito dapat na hiningitean o tinatawanan. Sir, I'm yes, just... Okay, yes, kayo po ba ay ama rin? Ama book. yes, sir. Yes, Your Honor. Meron kayong I ano? I have my child. Okay, ilan taon po? Uh, one and a half, Your Honor. Okay, so na na, nararamdaman ko habang paulit-ulit natin itong dinidiscuss, Mr. Chair, nararamdaman ko yung sakit ano, ng nararamdaman ng, ng ina ni Joshua. Kaya tinitignan ko yung mga uh, expression ng mga pulis dito kung ano yung nararamdaman nila. No? So, hindi ito dapat nangitian at dapat ito bigyan palaga ng katarungan, Mr. Chair. May napatay eh. ba diba? Kaya katulad na sabi ko, hayop man yan eto hayop ito, meron tayong batas na kapag pumatay ka ng hayop ay responsible ka. Eto, may, may, may police na pumatay ng tao, responsible siya. ba? Diba? So, so, talagang, um, talagang uh, Mr. Chair, at siguro ano lang, sa IAS, so sa pag-iimbestiga ba ng administrative, Mr. Chair, sa IAS, tanong ko lang, yung bang mga police na iniimbestigahan, ang ang nagdi-defend ba sa kanila ay um, government employee din, Mr. Chair? Um, Your Honor, please, uh, the respondents in an administrative case are free to uh, secure their own counsel, uh, Your Honor. Um, yes, so ito po but... tanong ko po. Yung yung respondent ba, Mr. Chair, I can avail doon sa binabayaran ng gobyerno na police lawyer na magdefend sa kanila. Uh, we discourage the appearance of, uh, in fact, our own uh, legal uh, from PNP to appear uh, as a counsel for the respondent policeman, Your Honor, um, because that would defeat the purpose for the administrative hearing. If the uh, role of the legal service is uh, also includes the uh, to act as a private counsel. Uh, on behalf of the respondents in an administrative case, Your Honor. Yes, Mr. Chair. So, uh, supposed visibility ng mga PNP. Uh, siguro, may, may, compare ko din, Mr. Chair, sa mga teachers. Pag nakasuhan ng teacher, hindi kami nag avail ng legal officer ng DepEd. Bawal yun. Pero ito, ang mga PNP, kapag sila ay nagkakaso administratively, binabayaran ng gobyerno yung kanilang lawyer. So baka isa yan sa pwede nating makita rin, Mr. Chair, doon sa, sa rules ng PNP. No? Siguro hindi lang DepEd yung ganyan, hindi lang yung ano, no? na hindi kami pwedeng mag-avail ng lawyer, police na magdi -de sa amin. Bawal yon sa DepEd. Pero ang police, di ba? O ang military, baka ang military rin, Mr. Chair, may ganun din na sila sila -de sa sarili nila. Dapat may private. Dapat cost ninyo yung pagdi -de sa sarili ninyo. 'di ba? Hindi cost ng Filipino people. So 'yun lang po isang observation 'yan, Mr. Chair, no. So ang tanong uh, next, doon pa po ba sa presumption of regularity? Kasi sinasabi ni, ni, ni General Bak ay kanina, pag self-defense ay parang kumbaga ba justifiable yung pagpatay doon sa ano, doon sa tao. Mr. Chair. In favor in favor of the police officer? Yes or no lang po? Um, may may I ask for, again for the question, Mr. Chair? Ang sabi ko po, um, yung presumption of regularity. Sinabi nyo kasi kanina, dahil self-defense yan, uh, nag-hold kayo doon sa inyong um, uh, rules na kapag self-defense yan, ay parang sinasabi niyo po na justifiable yung pagpatay. Yes, Mr. Chair. Yes, so may problema tayo, uh, Mr. Chair, sa ganong ano no, sa ganong presumption. Kasi ganito, sinasabi niyo may mga police operation. So lahat na lang ng mga, mga police operation, mang, mang, mag magkwento lang kayo na merong nanlaban diyan, di ba? So yung presumption of regularity, ang dyan na, kasi sinasabi nyo, self-defense yon. So paano po kaya ang remedy ng tao? Halimbawa, uh, paano, na, paano na yung mga pangkaraniwang mamamayan natin na mga nanlaban, halimbawa, meganito uh, uh, may ganito na kwento na may ganito na, na, na uh, sinasabing presumption of regularity self defense automatic na agad na Justifiable yung pagpatay. Sir Chair. May I, Mr. Chair? Of course, Mr. Chair, the presumption is one provided by the rules of court, but it's just a mere presumption and can be pierced with contravening evidence, Madam Chair. Uh, Mr. Chair. In cases where they think that the, that this presumption may not be put in place, by all means, Mr. Chair, we'll accept evidence as to the contrary. It's just a mere presumption. And it's provided by law, uh, Mr. Chair, as well as the rule on self-defense. Uh, these are all provided by law, of which the PNP is leaning upon, uh, Mr. Chair. So, so in this case, nagkaroon ba ng ano na niyo? nagkaroon ng inquest, di ba? Sabi niyo po, So, yes. finding niyo. Uh, yes, uh, Mr. Chair. In the uh, cases we have submitted, you can please uh, take a look. Uh, Mr. Chair, there are cases sorry there nyo lang, sorry, Mr. Chair, ngayon yun lang binigay yung ano mo? Paano ko aralan Kasi yun nga yung mga cases natin before, so hindi ko aralan po. Sige, nyo dito. Yes, uh, Mr. Chair, we have submitted the cases filed because in all of these uh, dipo cases, we have filed corresponding uh, criminal cases against the suspects, death or alive, dead or alive, and in all of these cases, Mr. Chair. Uh, we were waiting for, uh, insofar in as the PSNP is concerned, for any presence of complainants' evidences that may, that might be that might come for the filing of the criminal case, Mr. Chair. And and insofar as the six thousand four hundred seventy-five cases uh, that's on a record, the criminal cases were taken cognizance by other law enforcement agencies such as the NBI, and this is what we are referring to: the fifty-two cases of the entire uh, lot of uh, of Dipo. which were taken cognizance by other law enforcement agencies. No one uh, came to the PNP so that it will be the PNP who will file the criminal case. But in so far as the administrative case, the owner, it's also automatic. All of these cases were uh, taken cognizance by IAS and uh, uh, as stated a while ago, it will, it were all resolved, uh, these cases, Mr. Chair. Okay, so mamaya na po yung 52 cases. Marami pa akong mga question dun sa 52 cases, including the NBA. Presumption of regularity. The PNP cannot claim the presumption of regularity in official function because deaths are not supposed to occur during any of their operations. Do you agree, General Bakay? So the presumption of regularity, Mr. Chair, in the performance of official duty must be seen in the context of an existing rule of law. or a statute authorizing the performance of an act or duty or prescribing a procedure in the performance thereof. So the presumption also cannot prevail over the positive averments concerning violation of the constitutional rights of the accused. O kung meron man silang inahabol, ito, Uh, dito sa sa kaso natin ano si nightyan Mr. Chair dun sa last ano natin dun sa last hearing natin resolution in almora versus uh, bato de la rosas si night po yan ni ano no, ni uh, ni child joke ni attorney child joke no so kahit kahit po sa PNP rules Mr. Chair um, what's regular is everyone comes out alive from police operations tama po ba sa rule niyo hindi. Well the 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 RPOP states primarily that the uh uh the protection of life is uh paramount uh, madam chair mr chair Yes support yung protection of life parate di ba so yun dapat Pero alam ni Mr chair sa nabasa ko doon sa mga ilang karamihan sa mga cases very fatal ang lahat ng mga tama ulo dito ang mga tama ng mga ano no karamihan yan. So hindi ano no alimba um, alim ba at general bakay yung para ma-preserve mo yung life at ma-preserve -ma mo rin yung sarili mo habang nagde-defense ka saan po ba dapat kung halimbawa nakata nakataas ng kamay ng tao or nanlaban siya or whatever so alin po ba yung sinasabi niyo para ma-preserve yung life saan po ba yung tama noon um Based on our police operational procedures, Mr. Chair, we have classified the three approaches in cases of encounters. First and foremost is that the non-lethal approach. That is, of course, in consonance with our uh, principle of preserving life. Next is the le ne less lethal approach. And in worse scenario, worse circumstance, when the life of the police officer is at risk, that is the only time that we employ lethal approach. I would like to emphasize also, Mr. Chair, that in all of these drug operations, there are 52 police officers who died as a result of these encounters. This alone manifests the fact that uh, during police operations, we cannot go about uh, preventing an encounter when the suspects also have possession of firearms and shoot at our policemen. Uh, I think uh, we all of We are all of the agreement that uh, when police officers' lives are in danger in the enforcement of law, I think it's. first uh, it's better to preserve the life of the police officer than that of the suspect chris put his deloy uh, to his own hands Sino police na unang bumaril uh major ano ikaw ba o yung yung biktima uh mr chair actually hindi pa ako mismo kasama doon sa uh, checkpoint asa kayong humabol ako lang po yung officer in charge o Brusales Police Station during the time of uh, incident. Sino po yung pumbaril? So yung team po ng ano namin, your, your, Honor, yung uh, so, patrol, patrol team po patroll, namin. Ano yung kwento po sa inyo? Based Sino doon sa... Pumbaril? Ano, yung po bang biktima o yung police? Based po doon sa avidibit ng ating mga responding police officer, itong pong si Joshua yung unang bumaril, Your Honor. So despite na may warning sa kanya, ay siya pa rin yung unang pumutok so ang ibig sabihin nag-warning muna kayo sa kanya i based doon sa affidavit ng ating mga responding police officer uh, your honor nag-warning muna sila anong ano pa nung warning ang ginawa yung uh, sinabi nila yung kanilang authority as a police officer then sinabihan po nila itong uh, si uh, Joshua na sumuko pero despite doon sa warning na ibinigay ng ating mga responding police officer ay uh, nagpapatasola uh, Mr. Chair Pwede na kit mo pakiulit nga yung uh, last po na nabanggit ko am uh, Mr. Chair yung uh, Nagbigay ng warning yung ating mga responding police officer kay Joshua. Then uh, sinabi na sumuko, Your Honor. But despite don sa warning na binigay don sa uh, ating uh, si Joshua, ay nagpaputok siya ng baril towards our uh, responding police officer. So kung uh, kausapin yung nanay, naniniwala ba kayo sa sinabi ng police? Sabihin niyo nga, sabihin niyo nga. Ah. Uh, Bilang po, isa Rita, po. Dito kayo maupo, niyo. Ayan, nakaharap po okay. sa inyo. Oy, palawanag nyo na. Bilang isang ina po ni Joshua, napakapayat po na bata ni Joshua. Tsaka po, hindi, wal, uh, hindi ko pa hindi po, po na ba 'yung hindi, hindi po 'yung katawan niya eh, no? Nakakita ko ng mga payat na na magaling bumaril. Yung pong sinasabi nila na, na nakipagsabayan po na gano. Ano okay. pong gagawin yung bata? Yung nga po sigawan ko, may takot na po sa akin eh. Tsaka nagpipinitensya yung bata. 15 years old, alam na po niyang matakot sa Panginoon. Paano niya pong gagawin yung mga paratang na yun? Saan, si... po niya, saan po niya kinuha yung barel? Yun nga po yung tanong ko po eh, nung tinignan po namin yung bag, wala man lang po silang mapakitang ebidensya na may barel, kung ano-ano po, wala po akong nakita. ang laman lang po nung bata ay laman po lang nung laman nung bag, yung makikita nila bata lang na damit. Pero maliban po sa tatlong barel, yung pong pinaparatang, wala po ako talagang alam. Tatlong barel? Sinabi po nila tatlong barel daw po, Tatlong barel, may shabu, may lahat na po ipinaratang nila na meron daw pong inakyat na bahay. Kaya po natulala na lang po ako eh kasi po napaka-simple lang po ng buhay namin. Natandaan niyo po ako corpus, sabi ko pa sa inyo, ilang kuko ang nilinis ko po sa batang yan para lang po ibuhayin ko siya ng maayos. Tandaan-tandaan naka, naka, po. Nakalagay naka, naka ba siya sa listahan ng drugs sa uh, major corpus? Mr. Chair, uh, we only acted with the request of uh, the nearby police station to conduct a uh, drug net operation. So ito po Mr. Chair, uh, hindi po siya plant operation. Ito po ay isang uh, nag respond lang po kami dun sa request ng uh, katabi naming police station, your honor. Okay ko, it's very clear na yung ating former president eh, naglabas ng listahan eh, ng mga drug peddlers and drug... Uh, Oh, eh. Ma ko. What I'm asking si you right now is this. Maisingit is ko lang ko. nakalista ba siya sa mga drug peddlers na nakita ninyo? O hindi nyo alam na nakalista siya among the drug peddlers and drug pushers? Doon po sa Rosales, uh, Pangasinan, Your Honor, ay wala po siya sa listahan, Your Honor. Therefore, That's therefore, That's na kayong tunay na ebidensya na drug pusher yung bata. Your Honor, wala naman po kaming sinabi na drug pusher po yung ano yung Deh, bata. Hindi, binaril, binaril eh. Napatay eh. Your so, Honor. So ang, ang gusto ko malamang ganito. Nasa listahan pa siya ng mga drug pusher. Sabi mo wala eh, di ba? Yes. So wala uh, kayo uh, sa drug pusher siya. Therefore, therefore, napatay yung bata. 'Yun ang inaawin natin, napatay 'yung bata. 'Yun ang injustice eh. Napatay po 'yung bata. So do you realize? For example, major car carrera. Naniniwala po ba kayo na 'yung nangyari sa bata, injustice? 'Yung nangyaring incident, Mr. Chair, ay uh, hindi po ito, hindi po 'yun plano. Kumbaga, therefore, kung hindi plano 'yun, injustice, correct? Your Honor, nag-act lang po kami dun sa request ng Balunggao Police Station, which is adjacent municipality of Rosales, na mag-conduct ng dragnet operation, Your Honor. So kung wala po yung tawag ng Balunggao Police Station sa amin, hindi mean, well, po kami it, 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 nagkandak ng dragnet net The Philippine National Police dito, when there is a dragnet net operation, so anong kagawin nyo? Do you, ha do you should arrest the, uh, ano, o kinakailangan uh, guwamita tayo ng dahan? Uh, hindi, Your Honor. Actually, by the circumstances na pinipresent niya ngayon, uh, it's going to be a dragnet, so there will be roadblocks and checkpoints. So just the same, uh, for us to be able to justify the use of firearm, it requires imminent uh, threat, and that imminent threat is real, just to be able to justify the self-preservation of self-defense, Your Honor. Oh, Ah, uh, madam, sakutin mo 'yung sinasabi paising, nila. May singit ko lang po kasi doon po sa sa aming lugar po, si Joshua po kilalang-kilala po na maging, magaling po sa computer. Ito nga po 'yung ano diyan eh, hindi po siya nawala, baka isa po siya sinalis sa international pong Dota gamer po. Kahit sa barangay po namin, never po nagka-record 'yung anak ko. Ganun ko po sila pinalaki ng maayos po. Bakit po siya nasama sa drug operation? Kasi po, yung pong bata nagtutournament at legit naman po sa aking nanay na lumalaban po siya sa iba-ibang lugar po eh. Dahil yun po talaga yung hilig po ng bata. Pero wala po kung kahit po nagdodota po yan, alam ko po, araw-araw na nagawa po niya. Binabantayan ko rin po yung anak ko. Kaya alam ko po, po yung kung yung mga sinasabi po nila, hindi ko po mapaniwala talagang kayang gawin po nung anak ko yun. Kasi araw, gabi, tinitignan ko naman po yung anak ko eh. Kaya paano pong mangyayari yung ganong baratang po nila sa anak ko? Kung gusto mo Castro, do you still have questions for me? Yes, Mr. Um, Chair. Ito nga yung um, kailangan talaga no uh, parang merong mga loopholes or merong mga laps or basta may loopholes doon sa pagdedefine ng ating mga kapulisan on presumption of regularity at saka yung self defense so sinasabi naman po ng PNP na mahalaga yung buhay kailangan ma-preserve ang mga life pero Mr. Chair ilan bang life ang nawala 6000 di ba sa report niyo ito mamaya, sa report niyo merong 20,000, merong 30,000. So ganong karami, na unusual, unprecedented, 'di ba? Kung kung that kung you, you have that in mind, yung preservation ng life, hindi ganun karami yung mamamatay. Okay? So sig uh, last, uh, siguro on the presumption of regularity, Matanong ko lang siguro si um, Attorney Nery Colmenares tungkol dito sa presumption of regularity. Uh, can you give us ano no, um, explanation yes. po on light dito sa pinag-uusapan? Uh, thank you. Thank you, Mr. Chair. Um, actually, nag-admit naman ng PNP na dapat pag na may namatay, walang presumption of regularity and rightly so. Nagtaka lang ako, ang sinasite nila, yung rules of engagement kasing tanong ng Chair ang nababanggit IAS. Pero there is no mention of IAS in the rules of engagement of the PNP since 2013. They're probably citing the new. Tinanggal nilang inquest eh. Before Mr. Chair, inquest ang result ng, ng isang... And for the record, uh, General Bakay, walang inquest na nangyari. Kaya nga nag-file sila ng complaint. Walang inquest Kaya nga... na nangyari doon sa ano doon sa insidente na yon. Tama ba yon, Attorney Contis? I think so. Kasi ito, okay, attorney... 6,417 deaths. I would like to ask, how many were in, ilan ang na-inquest doon? How can there be an inquest? And I don't think walang ang 10% ang na-inquest nila, Mr. Chair. Kasi unang-una muna, 52 cases lang. Secondly, naalala ko, humihingi ang DOJ ng data sa, sa PNP. So if there was an inquest, o hindi na humingi dapat yung DOJ kasi nag-inquest sila. Pero senior cut, Mr. Chair, hindi na nag inquest para sa tingin ko ha, kasi I'd like to find out, sa so 6,417 o ilan man yon ilan ang na-inquest doon? Kasi that shows one part of the pattern na parang hindi po nag investigay Kasi under their rules, dapat may inquest. So kung 6,417 ang patay, 6,417 inquests. Pangalawa, IAS. Paano pumasok ang IAS sa new rules? IAS administrative yon. Wala siyang jurisdiction to decide whether may krimen o walang krimen na nangyari. Dapat ang PNP ay magfafile ng kaso sa isang police na involves sa isang operasyon na patay. Bakit? Kasi Aminado ang pulis may patay. Aminado ang pulis na siya ang pumatay. So di may kaso? Ngayon, ay self-defense eh. May jurisdiction ba ang police chief PNP na magsabi, ah, absuelto ka pala? No, only courts can do that. Can the fiscal even dismiss a complaint? Wala lang DOJ dito. Pero ang fiscal, pag may nag-file na kamag-anak ng complaint doon, at tinanong niya sa counter affidavit ang pulis at sinabi ng pulis na oh, nandun ako pinatay ko oo tama yon pero self defense the fiscal cannot cannot uh, dismiss the complaint uh, i'm just answering Mr. Chair, the question yeah. so para sa akin yung self defense in people versus makaslang ang sabi ng DOJ we believe Mr. Makaslang had no intention To kill PO3 Kalumba. I, uh, uh, before you continue, no, I'd like to ask uh, our new director of the NBI, you no, Being you have been a fiscal diva and a judge, you no. Know? So like So what do you think of what we're talking about here? And perhaps bilang new director of NBI. What could you have done and what you plan to do? Ah, uh, una po uh, gusto kong ipaalam sa honorable committee sa period ng 2016 up to 2022. Per record, wala po meron kaming mga drug operation but zero casualties on both sides. Na huli ho namin wala na nasaktan sa um, on the part of the NBI. Uh, wala po kayong drug net operation. Meron mga operation sir on drugs. But uh, wala pong nasawi sa aming mga nakamay. No? Uh, pati sa mga agents, wala naman po nasaktan. From 2016 to? I can say up to present, Your Honor. Up to the present. Yes, sir. So walang anumang collateral damage ang nangyari sa inyo? Wala po, sir. May sasaguti po ng Philippine National Police yan? Okay. So ano ano pa ho? Ano po? Uh, so kung wala pong uh, ano man nangyari, uh, pero nagkaroon kayo ng drug net operation as far as drug war on drugs is concerned. Yes sir, meron po. Uh but uh, alam niyo po ang batas natin, ang NBI hindi po namin primary jurisdiction ang drugs cases. Nasa batas po natin ang primary jurisdiction niyan ay nasa PIDEA. As a matter of fact, ang SOP po sa lahat ng law enforcement agency, you cannot conduct uh, drug operation without coordinating with the PDEA. So, ganun po ang policy dyan. Ngayon, tungkol naman po sa tinatanong nyo na rules of engagement, being a former police officer, ang rules of engagement po, ang paggamit ng barrel ay uh, final option. Last course. Wala ka nang magawa tsaka ka lang gagamit ng baril. Uh, ganun po. Uh, uh, gumagamit lang kami ng baril by, dahil sa self-defense, defense of stranger, yun lang po. Yung regularity na sinasabi in the performance of uh, duty, salas last na pong part yun, Pero ang paggamit ng baril, kailangan talaga merong imminent danger on the part of the police officer. Laging sinasabi, final option. Ganun po. Salamat, Director uh, Jimmy Santiago. That is a revelation to us. No, ha? Ibig sabihin, itong si Director Jimmy, naging police officer ito tulad mo. Eh. Diba? Pero sinabi niya, last option yung paggamit ng barrel. The thing is, uh, iniisip ko maigi ito. Eh dragnet operation, major, hindi ikaw ang kumalabit ng baril. Okay. Anong ginawa mo ron sa kumalabit ng baril? Ikaw na, uh, ikaw na leader niya. Anong ginawa mo? In this case, uh, Mr. Chair? Okay. In the case that perhaps uh, it's discussing right now. Uh, Mr. Chair, gusto ko lang linawin na uh, yung unang sinabi ko kanina na hindi po ako kasama doon sa ay, Kung hindi ka kasama pero ako yung head eh. Yes, Mr. Chair. order oh, therefore kasama ka. Command responsibility kasama ka. Yes, Mr. So, Mr. Chair. So anong ginawa mo ron? Sa nabaril. Ang ginawa ko pong una, Mr. Chair, ay uh, uh so, ko sila ng may ko. So, yes, so, Mr. Mr. Chair. Pina-explain ko po sila. Did, did, did Then, you confiscate the gun? Yes, Mr. Chair. Did. Yes, Mr. Chair. Okay. So, what else did you do? We submitted the firearms to uh, the uh, crime laboratory or the forensic group for ballistic and, and uh, cross matching examination, Mr. Chair. And at the same time, uh, the, uh, the forensic examination, as as compared to the forensic examination done by an independent forensic. The council cannot coach the uh, uh, resource uh, person. Please kindly repeat the uh, question, Mister Chair. What is the result of the forensic examination done, as you have said, uh, Because Attorney Conti gave us the result of the forensic done independently. Yep. Uh, of attorney. Anong the result You got the result, am I right? The, the ballistic examination, And you also responsible enough as a police officer. Di diba? You're a major. Yes, sir. So, He, no, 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 no panahon yan. Major ka ba o kapitan? Major, Mr. Chair. Major. Yes, so, Mr. Chair. So therefore, you're responsible. Yes, Mr. Chair. You were Mr. telling Chair. me that you're not responsible. Hindi ko bumarel. I am responsible, Mr. Chair. Not responsibility. You are responsible. Yes, Mr. Chair. So what is the result of the forensic examination? The uh, ballistic examination, Mr. Chair, uh, is uh, if I may, uh, I will uh, look to the uh, result, Mr. Chair. You may go ahead and make your comment at only quantity while he's looking. Your Honor, uh first the forensic examination that we conducted was on the body. It was a forensic pathology examination of the body, parang autopsy po. Because precisely they did not conduct an autopsy. Second, Your Honor, as to this cross matching ballistics um test, they did not conduct an autopsy on the victim. On the victim, on the victim's body po. Ito pong ngayon, ito po yung binabanggit na forensic examination sa Okay. okay. Do you accept that? That you did not conduct an autopsy on the victim? No, Mr. Chair. Uh, we make a request to our uh, uh, rural health unit, uh, therefore, your, uh, Mr. Chair. You are rejecting the, uh, uh, the statement of Donnie Conte that you yes, did Mr. not Chair. conduct an autopsy. We conducted, Mr. You Chair. You did? Oh, yes. Well. Do you have the result of the autopsy? Yes, Mr. Chair. Conducted okay. by our uh, municipal health officer, Mr. Chair. You submit that to us also, okay? Please. Yes, Mr. Chair. Sir Chair, meron na akong tanong kay Major. Yeah, go ahead. Go so, ahead. So gusto lang nating ano dito no establish na hindi kayo nag uh, wala po kayong what there was no inquest in the incident. Nagkaroon po ba? Yes or no? No, Miss Uh, okay. So, yun lang po, Mr. Chair. Hindi sila nag-conduct. Because, uh, can I justify? No. Kasi, okay. malinaw sa rule ninyo, di ba? Bawat may mamamatay, dapat may inquest. So, wala ng nang, wala nang justification doon, Mr. Chair. But, our area, the Rosales-Pangasinan uh, Rosales Police Station, has no duty inquest prosecutor during night time. So, the incident well, so, was na, transpired at 3 a.m., Your Honor. Well, the, well, So, ma ang, ang ano doon, walang inquest. Walang nangyaring inquest. Okay? So, hindi nag, nag, nag ano, no? Hindi nag exercise ng due diligence ang pulis para ma-inquest. Kasi nandoon yan sa nandoon yan sa ano nyo. Hindi pwedeng sabihin nyo walang ano doon eh. Walang prosecutor. You could have called the, an inquest system eh. Usually, a police, uh, the head of the police station commander Ah, kapag walang inquest fiscal, tumatawag yan sa inquest fiscal. You make an inquest. Ibig sabihin, you did not follow the procedure. Because we have no duty inquest prosecutor in our area. That's what I'm saying. You should have called an inquest fiscal. Don't, you cannot make an excuse that there is no duty prosecutor. Because that is the procedure of the, of the Philippine National Police. General Bacay enlighten me thank you mr chair based on the uh, rules of the pnp police police operational procedures the inquest we're speaking about is the inquest we file against the suspects not against the police officers because the presumption comes into play that although there is death there is regularity i understand bayan bacay understand tama yun eh Tama yung sana mo eh. Tama yung sana mo. It's not against the police officer. But still, the procedure should be that there is inquest that should be done. Tama mo eh. Uh, yes, sir. Therefore, uh, uh, your... Your police officer here, Major Corpus, did not follow the procedure. may I... Uh, yes, go ahead. Can I add, Mr. Chair? Among the uh, Uh, records we have submitted are about 10 resolutions from the Prosecutor's Office. An inquest proceeding was conducted. As I've said earlier, Mr. Chair, the inquest is to determine the propriety of the incident where there is death. There are in, there are resolutions uh, we included in that uh, submission. Yes, Major, Mark, I, I, that, I don't think uh, you're answering my question here. What I'm what, what referring to is the, the death that happened uh, during Major Major Jan Corpus time, yung pong namatay, pinatay na 17 year old, siya na nagsabi na hindi na inquest. Eh. Na of course uh, sa iba, pero kay resolution. Pero siya na nagsabi dito under oath na hindi kayo nag-inquest. Therefore you did not follow procedure. Yes. Thank you, uh, Mr. Chair, for emphasizing that. Kasi mahalaga yun ano, sa lahat. Kahit na sa future, napapatayin pa. In the, in the, in the name of uh, operation daw ng polis. No? Kahit, na sino, kahit, na, kahit na sino mamatay. Whether polis yan or, or yung ating mga kababayan, civilian na mga kababayan natin. Whether polis, lahat dapat ma-inquest. At mukhang tinanggal niyo na 'yan doon sa inyong ano no, doon sa inyong bagong uh, bagong procedure. Tama po ba General Bakay? Tinanggal niyo na 'yan? Yes, uh, there is a clarification on the matter as to the inquest, Madam, uh, Mr. Chair. Okay, so uh, siguro tignan din natin 'yan, Mr. Chair, kasi baka hindi pwede 'yung walang inquest talaga. o pipiliin lang 'yung i-inquest, depende kung may kung sino 'yung mamamatay, 'di ba? So hindi. Dapat lahat ng mamamat lahat ng na nangyaring patay o mamamatay, tao 'yan kailangan maimbestigahan kung sino 'yan pumatay dyan. where well, it is the judge sabi nga ni attorney corminares it is the judge who will determine talaga no kung ito ay uh, uh, self defense or regular or whatever di ba it is the judge hindi yung iyas no yung mag-iimbestiga dyan. hindi naman kayo competent kasi administrative yung sa iyas okay uh, thank you mr chair